Way tabangay! Way tabangay! Way tabangay! Wow! Oy, mati ba dito? Bago, injury na. Injury man na. Anong diniman niyo pa nun? Oh, wala mo gina niyo nagyunong. Injury na. Ay, suko ba? Ay, suko. Oh, thank you ba? Tawa, injury, bitaw na. Gusok eh. Si tirada Si tirada. Sapaan mo bilang? Buang nga to eh. Ayo, lay po shoutout sa live. Ayo, wag. Ayan to bay. By the way. Wala tara ko ba? Init kay bo. Una lagi sa Nobila ro. Uy, ayun, nakita po. Ay, tapok tapok ka lang. Wala mo ka na sintro ar. Wala na sintro. Wala sintro. Ay, natapsing lang. Kuha lang, i-relax na sana. Nag-interview. High blood test na ganaan. Kanina istorya, unsa may masasabi nimo daw? Ako ka istorya. Dili ni dapat atong premyo, tama-tama lang tamo kadagan. Pero di sport man eh, naadyo disgrasya jud. Sport. Time nagkuan ring. Pero yung kablo kay Chris interview rin ka. So tapsingan yung gusok guys, pero okay ra daw guys. At least wala sintro. Hilod ka. Wala. Talong na isa pa. YouTube. Oni mekaniko sa kurbada si Minard. Ang atong Jakidor. Darang Jakidor. YouTube. Shout out sa subscribe. Shoutout. Daga na sila. Pinsaan dia ada Ay, saking kupin sa dia. Muna ko amigo nga ko tirador ko dalag ko. Ang amahan nagtudlo. Jawa sige komedyo. Musikat sila ba? It's Ash, my baby.
Swifty on the beat. Nakikita mo ba yan? Alin? Yung nasa harapan. Basta lamingon ka na lang. Anong meron dyan? Ewan ko masyadong maiwaga. Sobrang inis ka kaya ang daming humahanga. Teka malapitan nga, nasa na ba yun? Marami din kasi akong gustong itanong. Ano kayang sikreto niya? Ba't siya ganon? Ano ba talaga yung ginagamit ng sabon? Walang galo sa balat, Napapalingon lahat. at para bang iba sa lahat. Hindi rin katakataka na sa kanya maakit ka agad.